Hello po sa inyong lahat mga ka-crypto. Ako po si Pinoy Crypto Trader at sa video na ito ay pag-uusapan po natin ang tungkol kay Dogecoin at kung bakit po sinasabing maaari itong maging susi sa financial independence ng mga holders nito ngayong taong 2025. May mga analyst na nagsasabing maaaring umabot daw ang presyo nito sa $54. Pero paano nga ba mangyayari ito? At ano po ang ibig sabihin nito para sa atin bilang mga Pinoy crypto trader o investor na interesado kay Dogecoin? Kaya yan po ang siyang ating aalamin, pero bago po tayo magpatuloy ay nais ko lamang po munang bigyang linaw ang aking disclaimer kung saan ang nilalaman po ng video na ito ay hindi po ito isang financial advice. For education and information purposes lamang po ang layunin nito. Yan, si Dogecoin ay isa pong uri ng cryptocurrency na nagsimula bilang isang biro o meme coin noong taong 2013. Ginamit po ang iconic Shiba Inu dog mula sa memes bilang logo nito. Pero kahit na nagsimula ito bilang joke, naging isa ito sa mga kilalang cryptocurrency sa mundo dahil po sa suporta ng malalaking personalidad tulad po ni Ginoong Elon Musk. Hindi tulad po ni Bitcoin na may limitadong supply, si Dogecoin ay may walang hangganang supply, kaya mas mabilis din ang transaction nito kumpara sa ibang crypto. Dahil dito naging paborito po ito ng maraming traders. Ngayon ay bakit po sinasabi ng analyst na may potential daw itong si Dogecoin? Yan, ayon sa isang market commentator na may alias na Inspired Analyst, si Dogecoin ay isa sa mga crypto assets na dapat bantayan ngayong taong 2025. Sa kasalukuyan, ang presyo po nito ay nasa 0.2652. Kung mag-i-invest ka po ng $10,000, makakakuha ka ng mahigit kumulang 37,707 na Doge. Ngayon, ayon po sa mga projections, kung aabot po ang presyo ni Doge sa $9.35, ang investment na $10,000 mo ay magiging $352,564. Kapag umabot naman ito sa $20, magiging $754,140 na ang halaga ng portfolio mo. At kung mararating naman ito ang $54, lalampas na po ito sa $2 million. Ngayon ay paano po ito maaaring mangyari? Ang pagtaas po ng presyo ni Dogecoin ay nakadepende po sa iba't ibang mga bagay. Una ay ang adoption po ng blockchain technology. Habang mas marami pong financial institutions at saka businesses ang gumagamit ng blockchain, mas tumataas po ang demand para sa cryptocurrencies tulad po ni Dogecoin. Pangalawa ay ang market sentiment. Kapag positibo po ang pananaw ng mga investors, tumataas ang presyo ng mga crypto assets. Pangatlo ay ang influence po ng mga malalaking personalidad. Malaki pa rin po ang epekto ng mga tweets at pahayag ni Ginoong Elon Musk sa presyo ni Dogecoin. At ang pang-apat ay ang development po ng ecosystem ni Dogecoin. Kung magkakaroon po ng mga bagong features or improvements ang blockchain ni Dogecoin, maaaring tumaas po ang value nito. Ngayon ay ano naman po ang sinasabi ng iba pang mga analyst tungkol dito? Yan, may iba't iba pong pananaw ang mga analyst tungkol sa future ni Dogecoin. Yan, una ay si Trader Alan. Yan, siya po ay naniniwalang maaaring umabot ang presyo nito sa $8 sa taong 2028 na bull market. Ayan. Sa Tagalog naman ay posibleng umabot daw ito ng $9 hanggang $13 pagsapit po ng taong 2029. Yan, ang ChatGPT naman ay nagsasabing maaring umabot daw ito sa $9.35 mula taong 2028 hanggang 2032. Yan, at ang Changelly Exchange Analyst naman ay nagsasabing posibleng marating ang presyong ito pagsapit po ng January 2040. Yan, para naman po sa mas mataas na presyo na $20 hanggang $54, si Analyst Dimo Potts ay nagsasabing posibleng umabot po ng $20 itong si Dogecoin mismo ngayong taong ito.
Yan. Sa mga analyst naman ng Telegon ay sinasabi po nilang posibleng mangyari raw ito simula taong 2030 hanggang 2035. Ayan. At ang ChatGPT naman ay nagsasabing maaari po itong mangyari mula taong 2032 hanggang 2038. At ngayon ay ano naman ang maaaring maging epekto nito para sa atin bilang mga Pinoy crypto traders or investors ni Dogecoin. Kung tama ang mga predictions or projections na ito, malaking oportunidad po ito para sa atin bilang mga Pinoy crypto traders or investors ni Dogecoin. Ang pag-invest po ng maaga at maingat, ang pag-invest po ng maaga at maingat kay Dogecoin ay maaaring magbigay po sa atin ng financial freedom sa hinaharap. Ngunit tandaan po natin, ang crypto investment ay high risk, high reward. Kaya mahalaga po ang paggawa ng sariling research bago po tayo mag-invest. At ayan, ang pinakahuli ay ano naman ang aking masasabi tungkol dito. Masasabi ko po rito ay napakalaking potensyal po ni Dogecoin. Pero hindi dapat tayo padalos-dalos. Ang mundo ng cryptocurrency ay napaka-volatile o pabago-bago. Ang mahalaga ay magkaroon po tayo ng sapat na kaalaman bago po tayo mag-invest. Tandaan din natin ang diversification. Huwag po nating ilagay ang lahat ng ating pera sa iisang asset lamang. At ayan po, hanggang dito na lamang po tayo sa video na ito mga ka-crypto. Sana po ay inyong nagustuhan ang aking paliwanag sa video na ito. Kung inyo po itong nagustuhan, pakiclick lamang po ang like button nito. Marami pong salamat sa panonood. Ingat po tayo lagi at God bless po sa ating lahat.